Isang Pinay at certified igurot ang agaw eksena ngayon. Dahil ang Pinay na ito ay sasabak sa kilalang reality show mula sa Singapore na ang tawag ay The Apprentice. Kapag manalo siya, posibleng $250,000 o 12.5 million pesos at maraming iba pa ang kanyang mapapanalunan. Tayo na at tunghayan at sundan ang Road to Success ni Igorot. Out of thousands of applicants, isa po ako sa 16 na galing sa 11 nations po sa mundo. Malakas ang mga suntok. At bawat pagsipa niya, yumaya nigang tunog. Siya si Lara Pearl Alvarez, 25 anyos, single mom. Pero sa likod ng matatapang na mata, ay lungkot na pinipilit niyang labanan. Mataguyod lang ang kanyang pamilya. Sa edad na 5 taon, si Lara tumutulong na sa pagtatanim ng mga gulay. At hindi katulad ng mga batang naglalaro, ang mga naaning gulay kanya namang kailangang ilako. Sa edad na 5 taong gulang, tumutulong na kayo sa pagsasaka. Paano yun na batang-bata ka palang nagbabanat ka na ng buto mo? Para sa akin po, yun yung isang mahirap na natatandaan ko sa aking pagkabata na kailangan naming tumulong dun sa farm at a young age. And yun po kasi parang normal na dito sa Cordilleras po dahil sa hirap ng buhay na habang bata ka pa, bago ka pa mapupunta sa eskwelahan, matututo ka muna na magtrabaho sa bukid. Hindi masisisi ni Lara ang kanyang mga magulang sa naging katayuan nila sa buhay. Kulay pa! Kulay pa! Kulay pa! Kaya naman, mula elementarya hanggang siya'y mag-high school, naglalako at nagtitinda siya ng gulay. Gulay! Gulay po kayo dyan! At kahit pa siya ay kutsain. Gulay pa! Uy, si Lara nagtitinda na naman ng gulay. Dead ba lang siya sa mga sinasabi ng iba. Gulay po kayo dyan! Ang mahalaga, kumikita at nakakatulong siya sa kanyang pamilya. Kasabay ng pag-aaral ni Lara noong high school siya, para mas makalibre sa edukasyon, nag-apply siya ng athletic scholarship. Nag-aral siyang mag-arnis, isang combat sport na panlalaki. So athletic ka talaga, pero nung high school ka, bakit taekwondo, arnis, mga panglalaki ang napili mong sports? Dito po kasi sa Cordillera, marami pong mga fighters. Uso po dito yung mga tribal wars, ganyan po. And at that time, parang na-attract ko talaga ako sa panlalaking sports. And ayun nga po, naniniwala po ako na kung ano yung kayang gawin ng mga lalaki ay kaya din gawin ng mga babae. So dun po ako na-attract sa martial arts. And at the same time po kasi, alam ko po na wala kaming pang-aral noon ng kolehiyo. Kaya naghanap po ako ng isang sports kung saan ako mag-e-excel para yun po yung gagamitin ko para mag-aral sa kolehiyo. Hindi naman binigo ni Lara ang kanyang mga magulang. Nakapagtapos siya ng high school sa pagiging varsity ng arnis. At nang magkolehiyo naman siya, pinasok niya ang mga panlalaki pa rin sports na wushu at taekwondo. Unti-unti nang naabot ni Lara ang kanyang mga pangarap. Hanggang si Lara nagmahal. Nabuntis! Lara, parang napapansin ko napapadali yata ang pagduwal mo. Magsabi ka nga ng totoo, buntis ka ba? At iniwan. Dito na nagsimula ang panibagong kalbaryo sa buhay ni Lara. Nakita ko po nung mga anak ang akin, anak. Ako po ang nandun na yung man boyfriend, walang hindi dumating. Hanggang pong paglabas sa hospital po, sabi ko na siguro ito ay parang bendisyon na rin sa aming pamilya, ang aming apo. Nasaktan talaga ako sa nangyari kay Lara Pearl. Panalangin lang talaga. Kaya hindi ko siya pinagalitan, hindi ko siya sinabihan ng kahit ano-ano dyan na masama.
ang dating matapang at palaban, nagsimula ng panghinaan ng loob. Nahinto sa pag-aaral si Lara. Natigil na rin ang kanyang scholarship, pero hindi siya sumuko kasabay ng pagpapalaki niya sa kanyang anak. Bumalik siya sa pagtatanim at pagbebenta ng mga gulay online. Tinutukan niya ang kanyang simpleng negosyo para makatulong sa pamilya. Pero hinanap-hanap ni Lara ang mga suntok at sipa na kinukunan niya ng lakas. Kaya nagbalik siya sa pagte-training. Sumabak siya sa mixed martial arts. At sa gabay ng Team Lakay, isang samahan ng mga mixed martial artists sa Cordillera. Nakita ulit ni Lara ang kanyang sarili. Ang depresyon na kanyang pinagdaanan, unti-unti niyang nalabanan. Dito muli siyang bumuo ng pangarap. At sa pagkakataong ito, seryoso at buo na ang loob ni Lara sa kanyang tinatahak. Ang maging professional fighter. Nakikita ko naman na willing siya. Meron lang siyang siguro dapat unahin. Siyempre, responsibility kasi napakalaking responsibilidad ang pagiging atleta. Lalo na isang single mom, of course, kailangan yung balance yung mga responsibilidad niya sa buhay. Matagal-tagal na panahon ang pakikibaka ni Lara para maitaguyod ang kanyang sarili bilang single mom at anak sa kanyang mga magulang. Hindi naging madali ang buhay para kay Lara. Pero dahil sa post na ito na nakita niya, siya ay nagkaroon ng panibagong pag-asa. Para maitaguyod ang kanyang sarili at pamilya, ang makasali at maging parte ng top 16 sa reality show na The Apprentice, One Championship Edition. Ang programang The Apprentice, One Championship Edition ay reality show sa Singapore kung saan ang mga contestant mula sa iba't ibang bansa ay sasabak sa mga hamon na susubok sa kanilang diskarte sa negosyo at lakas ng katawan. At ang tatanghaling kampyon, magkakaroon ng job offer para makatrabaho ang One Championship founder, martial artist at CEO na si Chatri Sityodong. Alam ni Lara na may laban siya sa kompetisyon dahil sa kanyang karanasan sa pagnenegosyo at pagte-training ng MMA na humulma sa kanyang pagkatao. So exciting na umabot ka sa 16 finalists ng One Apprentice, hindi ba? Championship. Paano mo narating yun? Out of thousands of applicants, isa po ako sa 16 na galing sa 11 nations po sa mundo para makasali dito. At isa pong napakalaking privilege yun sa akin kasi bihira lang po makakahanap ng ganun na privilege, especially po sa akin na dito lang ako sa Baguio buong buhay ko. And ayun po, napakalaking pagbabago po yun sa aking buhay kahit na dun pa lang po sa pagkuha sa akin bilang isang participant. Sa bagong hamon kay Lara, nandyan pa rin ang kanyang mga magulang para siya'y suportahan. Sila ang nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa kanya para makamit ang inaasam na tagumpay. Ang importante, gawin mo ang the best mo. Manalangin ka sa Diyos at siya ang tutulong sa'yo. Kung talagang para sa'yo, ibibigay sa'yo. Ganun. E pag hindi naman, yung mga experiences mo ang malaking gantimpala mo doon. So ano pa ba mga pangarap mo sa buhay? Biro mo, $250,000 ang sinasabing maaaring maging premyo kung manalo ka. Ano ang gagawin mo sa pagkapanalo mong yon? $250,000, napakalaki po nun. Ang gusto ko po, mabilhan ko sana sila mama at daddy ng bahay po nila para dun na po sila mag-retire. Since lumaki po ako sa agriculture, gusto ko rin magkaroon ng isang vineyard kung saan dun ko po palalakihin din yung anak ko. At gusto ko pong magnegosyo sana kasi yun po yung maihahanda ko yung future ng aking anak. Eh kung hindi ka naman pala rin, ready ka rin? Kung hindi naman po ako pala rin, isa pong napakalaking experience pa rin ito para sa akin. At alam ko po na maraming ma-open na opportunities since international competition po ito. At ayun nga po, I'm a very instinctive person. So kung ngayon po kung tatanungin ako ano ang plano ko sa next 5 years, wala po akong masabi. Kasi ang sa akin po, I will take opportunity as they come. So kung ano po yung mabubukas na mga oportunidad para sa akin from this show, I will do my best po. Basta ang goal lang po ay maging successful ako sa buhay. Okay, go Baguio!
Ngayon, nasa Singapore na si Lara para sa kanyang laban sa The Apprentice One Championship Edition na mapapanood sa March 22, Lunes, 9 p.m. sa TV5. From Baguio to buong mundo! Malayo na nga ang narating ng mga suntok at sipa ng igorot na si Lara. Pero tulad ng bawat laban, hindi siya mapapagod na targetin ang kanyang inaasam na daan. Dahil para sa kanya, ito na ang simula ng kanyang Igorot Road to Success.